Mga kapuso, kahit humupa na ho ang baha sa ibang bahagi ng Bulacan, nananatiling baha pa rin sa kalumpit. At naroon pa rin po ang ating kasamang si Susan Enriquez para sa detalye. Susan? Kung hindi na umuulan dito sa ating kinalalagyan sa Kalumpit Bulacan, particular dito sa bahagi ng uh, barangay Sapangbayan. sa Pambayan. Ano? Pero kung makikita mo, mataas pa rin ang tubig dito ho sa Kalumpit River. At uh, sa kabila nito, yung uh, barangay sa Pambayan, yun yun yung dahilan kung bakit nananatili sa covered court ng uh, poblasyon itong ating may isang uh, pamilya mula dito sa barangay sa Pambayan. Dahil yung, yung tubig ho sa loob ng kanilang mga bahay ay hanggang baywang pa rin po. Yan po'y dulot pa rin yung pag at at itong nakalipas na biyernes. So, ang dahilan po dyan, yung mga pagtaso ng tubig dito nung nangyari ho nung Friday dahil nga sa Bagyo Mario at Habagat. High tide po ngayong araw na ito, kanina alas 5 ng uh, madaling araw. At ngayon pa lang din po bumubuhos, ano, bumababa yung tubig mula sa matataas na bayan dito sa lalawigan ng Bulacan. Ito po kasing kalumpit, ay parang catch basin. So dito ho, humuho yung lahat ng tubig na nagbumula sa matataas na bayan ng lalawigan ng Bulacan. Patungo ang tubig na ito, dyan po sa Uh, Manila Bay. Kaya kung makikita ninyo, ang mga kababayan nung natin dumadaan dito ay mga basang-basa pa rin. Dahil kung uh, pumapasok man sila sa loob ng kanilang mga tahanan, ay uh basang-basa pa rin po sila dahil hanggang bewang pa nga ang tubig doon sa kanilang lugar. Wala pa pong katiyakan kung hanggang kailan na huhupa itong bahang ito para tuloy na makabalik sa kanilang ng mga tahanan. Ang inililikas na pamilya na ngayon ay pansamantalang tumutuloy dito sa covered court ng uh, poblasyon Kalumpit Bulacan. Mula po rito sa Kalumpit Bulacan, balik sa iyo, Connie. Maraming salamat, Susan Enriquez.